Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Kumikinang na Tambalang, Nicole Ayala at Diego Bandido. Ako po si G, 30 years old at mula po dito sa Cavite. Sumulat po ako para ibahagi sa inyo ang isang karanasang unti-unting dumudurog sa aking puso. Ito po ay kwento ng sakripisyo at pagdadalamhati. Ganito po kasi. Foreigner po ang tatay ko. 3 buwan pa lang ako, iniwan na niya ako sa kalinga ng aking lolo at lola. Itinuring nila akong bunsong anak at sila ang umako ng responsibilidad na dapat sana ay sa mga magulang ko. Kaya naman wala nang hihigit pa sa pagmamahal ko sa kanila. Sila po kasi ang dahilan kung bakit ako lumaking may direksyon at may pusong marunong magmahal. Napakamapagmahal ni Lolo Jose. Matulungin at maawain sa kapwa. Madalas inaapi ng sariling pamilya pero laging handang magpatawad. This year, dumating ang pinakamatinding pagsubok sa pamilya namin. Nanghina ang dating malakas na si Lolo Jose. Sumasakit ang kanyang likod kaya hirap na siyang maglakad at umupo. Namayat ang lolo at dumating sa punto na halos hindi ko na makilala. Na-ospital siya at ako ang nagbayad ng mahigit 100,000 pesos na bill sa ospital. Wala akong mahinga ng tulong sa mga kamag-anak namin. Para kasi sa kanila, talagang malapit na ang oras ni Lolo Jose. Hinala ng doktor, may cancer ang lolo. Kaya pina-MRI ko siya sa malapit na ospital dito sa Cavite. Mahal talaga ang singil dahil pribadong ospital pero wala akong pakialam. Ang importante sa akin, magamot siya. Habang si Lolo Jose ay nasa loob na ng MRI, binuksan ko ang wallet niya. May 500 pesos, mga ID, telepono ng bahay namin sa isang maliit na papel, at isang kupas na larawan. Hindi ko napigilang maiyak habang nakatingin sa kupas na larawan. Yun kasi yung studio photo ko nung graduate ako ng high school. Mahabang panahon na ang nakakaraan. Sa simpleng larawang yon napatunayan ko kung gaano ako kamahal ni Lolo Jose. Sa isip ko, kulang na kulang ang ginagawa ko para masuklian ang pag-aaruga at pagmamahal na ibinuhos niya sa akin sa loob ng maraming taon. Tambalang kumikinang, paano po ba hinahanda ang sarili sa panahon na alam mong maikli na lang ang oras para sa isang minamahal? Paano ko po ba palalakasin ang puso ko para sa ramdam kong nalalapit na pamamaalam? Maraming salamat po at naway mabasa po ninyo ang aking sulat. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, G. G, mabigat talaga yung
pakiramdam na alam mo yung isang taong minamahal mo na darating ang panahon na iiwan ka? Alam mo, yung sagot dun sa tanong na papaano ihahanda ang sarili, wala akong sagot. Kasi hindi ka naman talaga magiging handa eh. Actually, kahit na yung masabi mong, lalo na pag ganito na matanda na, kasi alam mo, ang nakikita ko na lang kung meron mga medyo good side about it, mas nakasama mo siya na mahabang panahon. Yes. Tapos kahit papaano, alam mong meron kang, hindi naman tayo ang pwede magtaning ng buhay kasi only God knows. Yeah. Pero kung sa kondisyon niya, sa lagay niya, 'di ba? Kumbaga, ikaw mismo sa sarili mo, alam mo nga meron pa siyang natitirang panahon. Ang maganda lang dito is, alam mong meron pa siyang natitirang panahon. So you make the most out of it. Unlike kapag kinumpara mo dun sa mga biglaang namatay, yung mga bata pa, tapos biglang kinuha na, alam mo yun, yung mga gano'n na hindi nakapaghanda. Yun talaga, hindi sila nakapaghanda. Pero whatever it is, parehas naman eh. Kahit nakapaghanda, nakatulad nito sa'yo na may panahon pa para bumawi or may panahon pa to spend, to spend the quality time, ganyan. Or versus yung mga biglaan, parehas naman po masakit. Oo. Hindi talaga siya madali. Hindi ko masasabing, itong gagawin mo, itong steps 1 to 10. Baka may eksperto tungkol dyan, Ayan. pero I don't think I am that person who can tell you na, ito yung mga kailangan mong gawin. Ang hirap Correct. yan eh. G, siguro ganito na lang gawin natin. Isa sa mga posibleng gawin, isang magandang perspective din para sa akin na, di ba sinasabi mo, mahal na mahal mo yung lolo mo. So make it not about you, it's about your lolo. Ayan. Ilabas mo na yung sarili mo na nahihirapan kapag wala, kung anong makapagpapasaya sa kanya. Correct. Yun ang ibigay mo. That's the best thing that you can do. Not about yourself. Diba? Kasi pag mga ganyan, sarili natin iniisip, paano pag wala na si lolo, kawawa ako. Hindi mo ba iniisip na bago siya mawala, dapat masaya siya? Ano yung mga pwede mong ibigay sa kanya that will yan. make his last few Oo. moments in this world worthwhile? Ayan. And that will make things easy for you na halimbawa kung sabihin natin, darating naman talagang panahon na nakita mong masaya yung lolo mo bago siya. So, mas magaan sa'yo. At saka pag halimbawa nag-usap-usap sa libing, sabihin nila, ay parang masaya siya, di ba? Parang Oo, gano'n. Hindi, yan. hindi kasi may gano'n Oo, totoo. May mga gano'n, aminin na natin, may mga gano'ng usapan. Yung kapag namatay ng maayos or at Oo. peace, Yes, 'di ba? oo. Kita siya na may aura yung patay na parang siya naging masaya siya buong buhay niya. Meron din naman na Oo. parang ang bigat ng itsura ganon. Oo. O so give mo na kay lolo na sa Ayan. last few moments niya, 'di ba? Yes. Siya yung happy. Oo. Hindi ka talaga magiging truly handa diyan kasi kahit halimbawa paghandaan mo yung hindi ko maisip kung paano mo paghahandaan eh. Kasi kahit na, kunyari, nakaalis na si Lolo, umano na talaga siya, kinuha na siya ni Lord, maraming mga beses na akala mo okay ka na, pero hindi ka pa pala okay. Maraming mga beses na akala mo naka-move forward ka na, nakalimot ka, ayos na yung puso mo, pero hindi pa pala. Ano tayo, human beings eh, tao lang tayo. Correct. Mararamdaman talaga natin yung sakit Ayan. ng loss of a loved one. Ganon. And so, ang maiiwan sa atin yung mga memories, Yes. yung mga experiences natin. So, make more experiences kay Lolo. Tama. Diba? So, yun lang naman yung kasi yun ang maiiwan sa atin, G eh. Saka alam mo, Jegs, yun yung sinasabi na, tama yung sinabi mo eh, ano ba yung makakapagpasaya pa sa kanya? Kaya nga di ba kapag halimbawa may taning ang buhay, hindi na dapat yung parang, ito lang yung mga pwede mong Oo. kainin. Di ba lagi yung sinasabi ng doktor kung ano ang gusto niyang Correct. kainin? O Oo. kaya kung ano, saan niya gustong pumunta, Oo. i-give na natin sa kanya. Hindi ko talaga makakalimutan yung sinabi sa akin ng cardiologist na kwento niya sa akin na may isa siyang pasyente na mga around 90 years old na parang sobrang yung mga anak na bawal yung ganito. Sabi niya, Oo. pabayaan nyo na, pakainin nyo na kung anong gusto niya. That's 90 years old. Correct ka. Ano na Diba? yun? Quality Oo. quality years already. Oo, hayaan nyo maging masaya siya. Kasi imagine mo, tatagal ng buhay mo, malungkot ka naman, parang Tama. preso ka. Oo, ayaw natin ng ganon na
G, we have no words. And alam mo, kaya din tayo nalulungkot kasi mahal natin. At nakita mo pa yung larawan, yung Yan. picture mo nung high school Oo. ka, nung nakaka-graduate mo lang. So, yan talaga yung mga nakakadagdag na pampadurog ng puso Oo. di ba? Pero wala naman tayo magagawa. Certainly, there is death. Mangyayari po talaga yan. Ako pagka death talagang usapan, wala talaga ako masyadong ma-comment dyan kasi ang Ayan. hirap po talaga niyan. Hindi yan Oo. madaling tanggapin, promise. Ikaw ba lumaki ka ba sa lola at sa lolo mo? May mga Hindi. lolos Oo, lolos. Hindi ako Ayan. lumaki. Sa Nasa akin- probinsya kasi sila, nasa Oo. Manila na kami. Sa akin kasi both sa father and mother side ko, talagang sabihin ko na masasabi ko na ako talaga yung isa sa mga gustong-gustong apo ng mga lola ko. Alain mo, sama ng ugali mo dati. Ikaw yung favorite. Oo, may Kalain mo yun. May lola ako sa mother side ko na hindi niya na maalala yung mga anak niya. Ay, pero ikaw naalala. Oo, ako Teka lang, wala bang pinamana tong lola na to? Sayang nga eh. Ano ba naman, alam mo yan yung mga kinaiinis ko sa mga lolo't lola natin eh. Sa totoo lang, walang pinamana sa atin. Oo. Wala man lang po ba kayong mga lupa dyan? Bakit lupa sa kukulang ang meron kami ni Diego Bandido? So nung nawala si lola, Siyempre, mabigat din naman. Pero ako, expected ko na darating yung panahon. Kasi kumbaga, maganda na sila eh. Mindset ko ganun na eh. Na darating talaga yung araw na hindi talaga makakasama natin yan. Mawawala talaga sila. alam mo, sa totoo lang, hindi lang ito para sa mga matatanda, Hindi lang para to sa mga lolo't lola na parang bound to, yung katulad ng sinasabi ng mga kamag-anak na kaya hindi na sila tumutulong pampagamot kasi Oo. ano na rin naman yan, papunta na rin naman siya doon eh. In a way, kahit may ugali yung mga kamag-anak, in a way, medyo gets mo din naman sila, 'di ba? Totoo. Kasi yun naman, pero this is for all for all ages eh. Every day na may chance pa po tayo sa lahat ng mga mahal natin sa buhay, na iparamdam natin yung pagmamahal. Oho. Hindi lang dahil naiisip natin na may taning na or tinaningan na or dahil may sakit, ganon. Every day kahit walang sakit, Correct. iparamdam natin kasi you'll never really know what's going to happen. Make memories with them. Kasi Always. sa akin, yun yung naiiwan sa akin na memories na laging every time na may chance ako makauwi ng probinsya, laging pinupuntahan ko siya at pinupuntahan. Yan. Kaya, kumbaga, nawawala na yung mga memories niya, naiiwan din ako. So, ganun din siguro, G, ang gawin mo na kung ano man yan ang karamdaman ni Lolo na sa memories niya, bit-bit ka niya. Yan. Masaya siya para At saka ikaw din sa sarili mo, kung halimbawa magiging selfish tayo na sarili ang iisipin, at least alam mo na talagang itinodo mo. Walang guilt feeling na Tama. sayang kung sana nag-spend pa ako ng more time or sana mas naiparamdam ko yung pagmamahal sa kanya, di Correct. ba? Ayan. Ay. Oo. Oh, but this is for everyone. Correct. Wag na po nating patagalin. Alam mo, noon po nung araw, 'di ba, bago mo maparamdam sa mahal mo sa buhay, kunyari sa abroad, yung pagmamahal mo sa kanya, hihintayin mo makarating sa kanya yung cassette tape na Tama. nirecord ng family, 'di ba? May mga ganyan noon. Oho. Pero ngayon, at any given time, pwede ka mag-send ng message. Tama. Pwede ka mag-send ng voice message. Pwedeng video message. Kahit Correct. anong klase ng message, di ba? Sa kahit anong klaseng platform. Tama. Tapos hindi mo pa rin ginagawa. Ang Ay. hirap nun. Kapag ka dumating yung panahon na kunin, tapos alam mo sa sarili mong, sana nabigyan ko pa ng oras, pero hindi ko nabigyan. Oo. Ay. Bigat kasi pag ganito sa mga mahal sa buhay, talagang hindi siya madali, G. Alam At mo, walang formula yan, G. Wala Oo. talaga. Kaya, ewan namin kung nakatulong naman kami sa'yo. Pero ibig sabihin, wala eh. Wala kaming magawa. Wala tayo lahat magawa. Kasi doon na lang din lahat papunta. Oo. Babalik tayo sa topic natin kanina, Diego, doon sa unang tambalan na dapat lagi lang ding may go bag. Yan. Yan. Naka-ready. Emergency bag, Oo. di ba? At least kahit papano may laban tayo. Pagka in times of emergency. Oh well, G, sana naway malagpasan mo itong feeling na ito na napakabigat. Oo. Maging matatag ka. Correct. Sa last few days ni Lolo. Pero alam mo, hindi na, kahit naman sabihin last few days, wala makakapagsabi. Basta ako again, make memories kasi kung minsan kung maalala ko yung mga lola at lolo ko, ang bumabalik yung mga happy days na isa sa lola ko naman sa father side ko na
tuwing, siyempre, binibigyan siya ng pagkain, lagi talaga siya nagtitira. Oh, Kasi para sabi sa'yo. niya, para sa akin. Tinatabi niya talaga yan. So, yun yung mga memories na hindi mawawala sa atin. Correct. Maubos man yung buhok natin. Tama. Maubos Ay. man ang buhok ko pala. Ako lang pala. Saan? Parang naubos na. Shoutout kay Phil Masangya and Ernel Armada of Total Molino Boulevard 2. Hello Oy, sa po mga sa inyo. Total, yan, maraming Hello. salamat. Salamat po sa inyo sa palagiang pagtutok sa atin. Ayan, Yan. mabuhay po kayong lahat dyan sa mga taga-Cavite. Correct. O basta, let's make the most out of our lives. Paramdam natin sa lahat ng mga mahal natin sa buhay na mahal natin Tama. sila kasi hindi naman sa nananakot. Correct. Hindi kailangang tumanda eh. Yan, tama. We'll never really know kung kailan po Yan. kukunin. Spend more time True. sa kanila. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!